Gusto mo ba na photocentric na camera na may pa-ring light effect? Well, may pinadala kasi si Vivo dito na V27e with an aura portrait algorithm that promises better portrait photos. So yan at ang iba pang kakayahan ng phone na to ang titingnan natin after this quick unboxing. Cause when I want it, then I want it, yeah, I want it, oh, I want it, let's go. And I won't look back, yeah, I don't care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here, oh, yeah. Maybe I don't have to know your real name. I'm just addicted to the way you take the pain away. Nothing matters when we're way out here, yeah. Cincinnati, baby, Cincinnati, baby. Okay, so diretso na tayo agad sa camera discussion nitong Vivo V27e. So meron itong 64 megapixel na main camera with an aura light na nagbibigay ng small ring light effect. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung purpose niyan, pero for now, tingnan muna natin yung mga camera samples na nakuhanan ko. In broad daylight or with proper lighting, maganda, malinaw, at sharp ang images na makukuha nyo. Makulay din ang mga photos at saktuhan lang din yung HDR capability. Although dito sa picture ng wife ko, medyo nag-overcompensate ito sa HDR. But this was a very difficult shot kasi against the light talaga, and sinubukan ng Vivo na ma-recover yung information sa clouds kaya nag-suffer yung lighting sa face ng wife ko. Na pagdating naman sa low light scenarios, mahalata nyo na nagiging softer talaga yung images at may konting struggle talaga to bring out the best quality photos. So I would highly recommend talaga na if you're gonna take photos, make sure na saktuhan din yung lighting or i-adjust nyo yung brightness sa phone mismo. Or kung hindi kaya, kung malapit naman yung subject mismo sa phone nyo, well, it's better to use the aura light feature para ma-improve ang lighting. So instead of having a flash with harsh lighting effect, yung aura light kasi gives you a ring light effect with soft lighting. So mas nagmumukhang kaaya-aya yung subject dahil nga hindi masyadong harsh yung lighting. Maganda itong gamitin for portrait shots, lalo pa at napakaraming fun styles na pwede nyong gamitin. So kung mahilig ka sa mga camera features na ganito, paniguradong papatok sa'yo to. But always take note na importante pa din na maganda ang overall lighting para sa better portrait shots. At tandaan nyo, phone pa rin po ang gamit natin at kung ikukumpara natin to sa actual cameras, mas maliit po ang mga sensors nito kaya less light ang nakakapasok. Pero more than the rear camera guys, mas na-enjoy ko actually yung 32 megapixel selfie camera na mala rear camera din ang quality. So as long as maganda ang lighting, siguradong sharp ang images and very detailed ang shots with the selfie cam. At syempre, pag low light naman, expect nyo na softer talaga ang kalalabasan ng images na makukuha nyo. Na pagdating naman sa video, meron itong 1080p 60fps na max quality. Yun nga lang, medyo shaky yung video, lalo na kung handheld lang. Kaya I suggest na mag 30fps na lang instead para mas stable talaga yung video with EIS and OIS activated. And siya nga pala, yung OIS din ito nakakatulong din sa pag-take natin ng photos para kahit may slight movements tayo, hindi pa rin magiging blurry yung shot. At para sa mga mahilig gumamit ng filters, meron ding maraming style or what we call sa film industry as LUTs or lookup table para sa video na panigurado will make it more fun for you. Dahil pwede kayong mag-shoot ng video sa style na gusto nyo. Merong cyberpunk, merong dark night, at iba pa. So definitely try these out kung gusto nyo ng medyo artistic look or cinematic look. Sa selfie video naman, meron tayong 1080p 30 frames per second. Pero solid yung quality. Malinaw and actually parang sobrang contrasty nung datingan. Pwede gamitin for TikTok or any other selfie video style na purpose. And for content creation, meron din itong fun micro movie feature kung saan pwede kayong gumawa ng mala reels style na video. Sobrang dali lang gamitin dahil yung phone na mismo ang bahala na magtagpi-tagpi ng mga short videos nyo. At sa totoo lang guys, napakarami pa nitong camera features na pag inisa-isa natin paniguradong mauubos ang oras natin. Kaya let's move on na muna sa next topic natin, which is the build and design. So para sa build and design, flat and boxy yung style ng Vivo V27e. Sobrang lightweight din ito at only 185 grams. At yung camera module niya, classy tingnan and it doesn't protrude much.
And naka-matte finish na din itong lavender colorway na nasa akin kaya hindi ito kapitin ng dumi. And once again, pagdating sa stylish back design, isa pa din talaga sa pinakamaganda ang mga designs ni Vivo. Very attractive looking talaga, lalo na pag tinamaan ng ilaw at different angles. May pagka-premium ang datingan. And guys, gusto ko lang batiin si Vivo dahil sa wakas, naka-punch hole design na po tayo in 2023. Palakpakan mga kaibigan. So, sa pang battery naman, meron itong 4,600 mAh na capacity at kaya nitong mag-charge at 66 watts. Makunat din ang battery nito sa tulong ng 6nm chipset na ginamit nila. At sa isang linggo na ginamit ko ang phone na to, iilang beses ko lang tong na-charge using this casually for photos and some light gaming on the side as well as social media browsing. At pag kailangan mo namang mag-charge, around 40 minutes lang, goods ka na. Pagdating sa display, meron tayong 6.62-inch na AMOLED display with 120Hz refresh rate. Now, alam nyo naman na to pero you can expect vibrant colors with infinite contrast where black is truly black. Very smooth ang scrolling and browsing experience pag sinagad nyo to 120Hz yung refresh rate. So kahit nagbabasa lang kayo ng manga, swabing-swabe ang experience. Maganda din manood ng Netflix dito dahil naka-HD quality na ang makukuha nyo. Na kung meron na akong isang hihilingin na sana nandito sa display ng vivo V27e is the fact na sana merong HDR para sa more accurate colors. Pero kahit ganun pa man, na-enjoy ko pa rin yung experience ko using the display of the vivo V27e. So kahit nasa panonood lang ng YouTube videos, very satisfied ako with my experience dito sa phone na to. Panghuli, meron itong MediaTek Helio G99 na chipset with a 6nm fabrication. Alam nyo naman na yung thoughts ko about chipsets pero if hindi pa, i-check nyo muna yung video ko tungkol sa mga chipsets in 2023. Anyway, as usual, ma-expect nyo pa rin na pang mid-range talaga ang capability ng MediaTek Helio G99. Aabot pa rin tayo ng lampas 300,000 ng Tutu benchmark points at kayang-kaya nitong mag-gaming lalo at may game boost ito para mas ma-enhance pa yung performance. Now, hindi naman ito advertised as a gaming phone, pero it's nice na you can actually play games casually every now and then kung nababagot ka. At pagdating naman sa overall experience ko with the performance, it's quite problem-free. So, wala akong na-experience na lag. Na makukuha nyo yung vivo V27e sa halagang 16,999 pesos para sa 8GB of RAM at 256GB of storage. And take note guys, meron din itong expandable memory card slot. And lahat po ng links kung saan nyo pwedeng mabili to, nasa description box na. At kung sakali naman sa tingin nyo ay bitin pa yung RAM nito, well, meron din itong 8GB of RAM extension. At para naman sa mga promos, well, ilalagay ko na lang po sa description box pag may mahanap po tayo kung sakaling meron. Para sa final thoughts ko, guys, you have to take note first na this is not a gaming phone. So nakita nyo naman hindi ko gaanong sinagad sa gaming, but more on the photos and video side. Yung camera talaga, which is the main highlight of this phone. So kung naghahanap ka ng sleek, premium-looking device na solid for selfies, whether videos or photos, isa to sa mga pwede nyong pagpilian ngayon. Naka-AMOLED na ang display, maganda ang back design, at mapagkakatiwalaan pa din talaga ang brand ng Vivo. Now, okay din naman yung Aura Light Portrait algorithm or portrait mode, pero sa totoo lang, mas nagustuhan ko yung different portrait styles kesa doon. Now, meron lang akong nag-iisang puna para sa vivo V27e and that is sana meron tayong 4K video recording. So, if that is something that's important to you, unfortunately, wala pa siya dito sa vivo V27e. Now, kung may mga katanungan pa kayo tungkol sa vivo V27e, i-comment nyo lang po at susubukan ko pong sagutin lahat. At kung gusto nyo pang manood ng mga videos ko, andito po yung top sulit phones sa early 2023 and 10 tips sa pagpili ng phones in 2023. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.